What's up everyone? Gagawa tayo ngayon ng cheese stick. Meron ako ditong lumpia wrapper at cheese, keso. Kailangan natin ng gunting. At syempre, kailangan ng container na paglalagyan ng ating cheese stick. Umpisahan na natin. So, ganito yung gagawin natin. Hugupitin natin siya, yung lumpia wrapper. Pinantay ko lang. Meron kasing Ayan, gupit natin siya sa gitna. Pagdadalawahin ko lang na hati yung isang wrapper. Ayan. And then, kunin natin ang keso. Maghihiwa rin tayo dito ng kaunti na ipapalaman natin sa wrapper. Itong hiniwa ko na to, hihiwain ko pa siya ng mas maliit. Balatan ko lang. Ayan. So, ito na siya. Hiwain ko siya ng mas maliit. Isang hiwa. Pero kung yan kasing ginagawa ko is pangtinda ko siya. Kaya talagang maninipis yung hiwa ko para mas marami akong maipalaman, mas marami akong mailagay. Kasi ang benta ko lang naman yan is mamiso. Pero kung pansarili nyo na lang naman yung gagawin nyo, pang snack nyo lang, pwede nyong damihan yung keso na ilalagay ninyo sa wrapper. So ayan na, nahiwa ko na siya ng maliliit. Kunin natin yung wrapper. Ayan, maglalagay tayo ng isang peraso dyan. And then, i-roll natin, syempre. Ay, nalaglag na langgam. Ayan, ganyan lang siya. And then, tubig para dumikit. Kaya maglala, malinis naman yung kamay ko. Ayan. Padikitin lang yan. Yan, mamiso na yan. Bebenta ko na siya sa piso. Maraming salamat.